Handa na po ba tayong makinig ng salita ng Diyos? So puri ng Panginoon Diyos, ito po sa LCC, natapos po yung taon natin ng 2023, introducing unto us the Kingdom of God. Thank you Lord, tayo po ay mga kabahagi ng kaharian ng Diyos. Sino po rito ang kasama ko na citizen of the Kingdom of Heaven? Hallelujah! Sa pamamagitan ng Panginoong Heso Kristo sa kanyang kamatayan sa krus na tinanggap mo at pinaniwalaan mo, tayo po ay ipinabilang sa kaharian ng Diyos. Ngayong umaga, titignan naman po natin, paano po ba tayo napabilang sa kaharian ng Diyos? Sino po ba si Satanas? Yeah. Ako po kasi naniniwala, it's very important for us to know who our enemy is. Kasi kung hindi mo kilala kung sino ang kaaway mo at kung ano yung mga taktika niya, hindi mo namamalayan yung mga ginagawa niyang atake sa'yo, tama? At kapag hindi mo alam yung ginagawa na pala sa'yo, inaatake ka na pala, akala mo normal-normal lang, babagsak ka na lang na hindi mo namamalayan kung bakit. Lagi kong naalala yung lucky punch na tumama kay Manny Pacquiao eh. Actually, hindi lucky punch yun eh. Talagang pinaghandaan po nun. Si Marquez po ba yun? Yung isang suntok na yun na pinaghandaan ni Marquez na napakatagal pa na yun, tinago-tago-tago niya yun. Hindi alam ni Pacquiao yun. Kaya nung tumama sa kanya talaga naman, nasyak po yung buong mundo niya. Nakita niyo po yung knockout niya na nakaganong pa yung kamay niya? That's what happens kapag tayo po ay tinamaan ng isang atake na hindi natin alam na tayo inaatake na. Why? If you are if you are aware that you are under attack, kahit tamaan ka, yung katawan mo handa sa impact eh, tama? Hindi ka basta-basta ma na out. So it's better for us to understand, sabi ng iba, dapat hindi natin pinag-aaralan kung sino si Satanas. Kasi baka atakihin tayo. Huh? Tayo po ay nasa kaharian ng Diyos. Sabi ng Panginoong Yesus, and you, the church, and the gates of hell will not prevail against you hallelujah ang totoong anak ng diyos hindi po takot sa demonyo Amen. dahil bakit ang title po natin ngayon is satan's defeat and christ's rulership ang pagkatalo ni satanas na kinakatakutan ng marami at ang paghahari ng ating panginoong heso kristo Excited na po tayo tayong mag-aral ngayong umaga? Let's pray. Let's bow our head. Father God in heaven, Lord, we thank you, God, for your grace, for your goodness, for your faithfulness, for sustaining us, O Lord, sa buong taon ng 2023. Thank you, God, for bringing us here. Maraming salamat, O Diyos. Minsan pa, O God, dinihiling po namin na sa buong taon ng 2024, samahan niyo po kaming muli. Huwag niyo po kaming hayaan na mapalayo sa iyong presensya. Lord, in this very moment, as we study your word, prepare our hearts, prepare our minds sa pagpasok ng iyong salita upang ito'y pumasok sa aming mga puso ng matiwasay, tanggapin ng aming mga puso't isipan, may sabuhay namin, Lord. Magkaroon kami ng understanding, O God, sa aming pag-aaralan sa oras na ito. Panginoon, itago niyo po sa inyong likuran ang inyong kaluwalhatian ng mahayag. Tanggalin mo kung anumang mga sumasagabal sa mga kapatid kong ito upang makapakinig ng inyong salta. Marami pong salamat. Sa inyo lang, lang po namin iaalay ang oras na ito at kayo lamang ang maluwalhati. Salamat sa aming matututunan sa araw na ito. Sa iyo po ang lahat ng papurit, pagsamba sa pangalan ni Yesus at ang lahat ay magsabi ng Amen. Amen! Thank you, Lord! The first time our enemy was mentioned in the Bible ay nakita po natin sa Genesis chapter 3, verse 1. Ano po sinasabi niya? Now the serpent was more crafty than any of the wild animals the Lord God has had made. He said to the woman, Did God really say you must not eat from any tree in the garden? So kung nandito po kayo last Wednesday, yung preaching ko po natapos sa Genesis chapter 2. Sabi ko, hindi ko po i-discuss doon yung tungkol sa fall, yung tungkol sa kalaban, tungkol lamang yon sa estado ng tao bago nagkasala. Pero ngayong umaga, pag-uusapan naman po natin kung yung kalaban natin, yung kanyang pagkatalo, yung pagkapanalo ni Jesus at kung paano ito na-apply sa buhay natin. Okay po ba yun? Oh, hallelujah. So nakikita po na, Pastor, hindi naman si Satanas yan eh. Ito po yung sabi ng ibang mga teologyan. Wala namang binanggit na si Satanas yan. sabi diyan, serpent. Ito yung ahas. So, maaring yung term na Satan, wala po diyan sa Genesis. Pero alam niyo po ba, the Bible always interpret itself. Hindi tayo pwede mag-interpret ng sarili nating interpretation. Pagdating po sa Revelations, this galing po mismo sa Panginoong Jesus. Sabi sa Revelation chapter 12 verse 9, and the great dragon was thrown down, that ancient serpent who is called devil and Satan, the deceiver of the whole world. He was thrown down sa daw po sa hell. Saan? To earth. To the earth. And his angels yung one third were thrown down with him. Yan. So, it's very clear na yung serpent na tinutukoy dito ay si Satanas. Yes, the actual serpent itself, sabi nga, matandang dragon eh. The actual creation na serpent na gamit ni Satanas. Kaya kung mapapansin natin, yung curse sa serpent, dalawa. First part is curse the serpent, the animal. Ano yung curse doon? From your belly you will crawl. Meaning to say, tinanggalan siya ng, <laughs> ng limbs. Tinanggalan ng pakpak kung meron man. Matandang dragon yung description eh. And you will eat from the dust of the ground. Pero yung kalahating part ng sumpa, tinukoy na kay satanas. Ang binhi mo at binhi ng babae ay laging maglalaban. Yan. At ang binhi ng babae ay dudurog sa ulo mong yan. At ikaw ay tutuklaw sa binhi ng babae. So, dalawa. Malino po ang Bible, you know ba? It's very clear. Lalo sa mga panahon natin ngayon. <clears throat> so, the serpent in the garden is the devil. Which means slanderer. Ang ibig sabihin po ng devil is slanderer. And Satan. Ano po ibig sabihin ng Satan? Accuser. Accuser of the brethren. So, kung ikaw ay isang accuser, isa kang satanas. <laughs> Tama po ba? And the deceiver of the world. So, tatlo in description sa Revelations 12.9 pagdating kay satanas. Ano na po yun? Slanderer, which is the devil. Accuser, Satan, and the deceiver. Ito yung talagang role. Pumatay, magwasak, at sumira magnakaw. Jesus calls him the evil one. Sabi po yan sa Matthew 13 verse 19. And the ruler of this world. Sabi sa John 12.31, 14.30 at 16.11. Pastor, paano siya naging ruler of this world? Dahil po sa pagkakasala ni Eva at ni Adan, hindi ko po ito masyadong haba. Alam na, alam natin to, Kabisadong-kabisado natin to yung fall. Dahil nalinlang, na-deceive, because he is a deceiver. Nung na-deceive neto ni Satanas, si Eva at si Adan, pumasok ang kasalanan, the authority, the, the dominion, the power, the pamamahala na ibinigay ng Diyos sa tao ay nanakaw nino ni Satanas. Kaya from that moment on, this Satan is ruling the world. Nakuha No wonder, nakita mo ito nung tinutokso ni Satanas si Jesus. He is offering to Jesus the whole world. Meron siyang authoridad na i-offer kay Jesus yun kasi that moment, He is ruling the world. Sige, mamaya pa. The Pharisees call him Beelzebul. Beelzebub sa Tagalog. The meaning is the prince of demons. Paul calls him the God of this age, and the Prince of the power of the air. Sa dinami, dami ng description na yan at scripture na yan, hindi ka pa maniniwalang may satanas at he exists, kawawa ka. Why? Because he's a great deceiver. Mantakin mo yon. Adam and Eve, a perfect creation, perfect creature, status na meron sila, nalin lang. Ikaw pa ba? Ako pa ba? Sasabihin mo, matagal na akong Christian. Anointed akong Christian. Hindi na ako malilin lang ng demonyo. I don't even need to attend churches. I don't even need to enter into the ministry. Alam ko na lahat yan. Hindi na ako malaloko ni demonyo. Eh kung si Ebot Adan nga naloko, ikaw pa ba? Ah, uh, ah, uh, wala sa tagal ng tenureship sa ministry yan. Wala sa tagal ng pagiging kristyano yan. Alam ni Jesus yan. Kaya sinabi ni Jesus, may mga nauunang, nauhuli. May mga nauhuling, nauuna. Ang makapagtiis daw hanggang wakas ay siyang maliligtas. Sabi sa 2 Corinthians 4.4, The God of this age has blinded the minds of unbelievers so that they cannot see the light of the gospel that displays the glory of Christ, who is the image of God. You need to be aware that Satan is the God of this age. Itong panahon daw. Na panahon, na Hindi pang habang panahon. Hindi sinabi pang habang panahon. Na itong panahon. Dito lang sa lupa. Nililin lang daw niya. Binubulag daw niya ang isipan na mga unbelievers, mga hindi mananampalataya para hindi nila makita ang liwanag ng magandang balita. The glory of Christ who is the image of God. Ay. Sa Efeso, ano sabi? Sinusunod ninyo noon ang masamang takbo ng mundong ito at napailalim kayo sa pinuno ng mga kapangyarihan sa impapawid, ang espiritong nagahari sa mga taong Ayaw pasakop sa Diyos. Whether you like it or not, whether you believe it or not, this is the divine truth and reality. Everyone na hindi nagpapasakop sa Panginoong Yesus at sa kanyang kaharian ay nasasakop sa kaharian at kapangyarihan ni Satanas. Tanggapin mo man o hindi, kahit gaano kasakit pakinggan, hindi kita hinuhusgahan, hindi kita dina-judge. But this is the reality. It's either you are under the kingdom of Christ or under the influence ni Satanas. Kaya sabi sa Genesis 3.15, eto na. Ang sabi sa Genesis 3.15, And I will cause hostility between you and the woman. Ito yung curse kay Satanas. Pag-aawayin ko, the, and between your offspring and her offspring, ang anak mo, lahi mo, at lahi ng babae. Pero pagdating sa last line, hindi na yung lahi, he will strike your head. Hindi na yung mga anak na naglaban. Yung anak ng babae, he will strike your head straight kay satanas. And you will strike his heel. Ah, ang ganda po ng revelation sa akin dyan. Sabihin ko na, baka putang ko. Sabi po sa ibang Bible, ibang version, and you will, he will strike your head, he will bruise your head. Ano pa ibig sabihin bruise? Pasa, ano, hindi, hindi pa total ano eh. Hindi pa total ano eh, no? Hindi pa total pa eh. And you will strike his heel. Tinuklaw lang ang heel. Ang ganda, no? Yung kay Jesus, ulo, ang tama. Pero fatal lang. Pero yung tama niya kay Jesus, heel lang, sakong lang. Ang tama niya kay Jesus, nung namatay si Cruz, si Cruz, si Jesus sa Cruz, akala niya, panalo na yon. Pero sa totoo, hil lang tinamaan niya kay Jesus. Pero ang tama niya, ulo. Pero hindi pa totally dead. Kaya nga mga kapatid ko, ito po yung gusto kong sabihin. Mag-iingat po tayo. Maaaring yes, talo na siya eh. Tinalo na siya ni Jesus sa krus ng Kalbaryo. Mama, may didiscuss ko pa yan. Pero papauna ko na. Andito pa rin po si Satanas. Hindi pa siya wiped out. Defeated pa lang. Kasi darating ang time, sa culmination of the kingdom, etong si Satanas, ang matandang dragon, ay itatapon daw sa lake of fire. So if you believe that Satan ngayon ay nasa impyerno, nagkakamali ka po. Maling perception yan. Kasi hindi si Satanas, nasa impyerno, nagahari. <laughs> Binigyan mo pa siya ng kingdom sa impyerno. Ang impyerno ay inihanda ng Diyos para sa kanya. Damay ka lang. iwas, iwas. Damay ka lang. Taas po yung kamay ng mga damay dito. Damay lang! Ang mga hindi naniniwala kay Jesus, hindi nagpapasakop sa kanya. At the culmination of the kingdom. But as of the moment ATM, yes, he is defeated, but he's still here. Anong ginagawa niya rito? Still, still kill, destroy. Ganun pa rin, nang lilin lang pa din hanggang dulo. Kaya nga pinagiingat ni Jesus ang bawat isa. Pinagiingat. Kaya nga nasabi pa niya ni Pablo sa sa Ephesians chapter 6, the full armor of God. Bakit pa tayo pinaga-armor ni Lord? Why? So that we can stand in the day of the evil one. We are still here waging war against the enemy. Ang maganda lang doon, panalo na tayo you are fighting a battle that is already won. If you are fighting, kung alam mo, ang masakit dito, marami sa ating Kristiyano, we do not even know that we are engaged in a battle. And mo nyo kalaban natin, tingin mo ba, pag hindi mo alam, di ka titirahin? Ay, huwag mo na to. <laughs> Parang hindi pa niya alam na nasa gera. Ito muna. Ito muna ang malalakas. Yung mga nato lang atak. Hindi po ganun. Eh, hindi po ba sa gera? Ano ba sambahin nila tulad si Satanas? Sa roaring lion. Our enemy the devil prowls around like a roaring lion. Ano raw ginagawa? Looking for someone whom he may devour. Meaning to say ang kalaba. Ay nako, Sino po nagsabi niyan? Sino nagsabi niyan si Pedro? Old Testament, New Testament. New Testament, alam even nila Pedro that our enemy still exists here. Ano raw ginagawa ng demonyo? Paikot-ikot, even in the midst here, andyan-andyan, looking sa mga inaantok, sa mga hindi nakikinig, sa mga nag-cellphone, looking for someone, ano raw gagawin? Whom he may devour. Ano po yung devour? Lapain. Tingnan mo yung katabi mo, tanungin mo, nagpapalapa ka ba? <laughs> sa demonyo. Ay, ina ko. Pangit man pakinggan. This is what the devil is doing. He's so busy looking for someone whom he may devour. Tapos ikaw tatamad-tamad ka. You are giving yourselves freely. Heto ako, kahilin mo. That's the reality. The enemy has no power na. Ah, ito ah. Wala na siyang power against us. Wala na. But his deceiving tactics still remains. Kaya ang kristyano na matatalo ng demonyo, higit pa sa tanga. Meaning to say, you gave, you gave up yourself freely. Now, wala na siyang dominion. Wala na siyang authority. Asa yon dominion, nasa yung authority. Pero tinatalo ka niya. Why? You're allowing him. Sabi nga, eto sabi naman ni Santiago, ni James, resist the and He will what? Pursue you? Flee from you! Wala siyang otoridad sa'yo! Chupi, chupi! The enemy is an old issue. The Satan is an old issue. Ay nako, hindi na nga dapat daw siya pinag-aaksaya ng panahon pa. Para siyang, para siyang isang manliligaw na talaga namang walang binasted na ng 1,000 times talaga naman. So, diyan kayo magagaling mga babae. Anong ginagawa sa mga talagang hindi nyo trip? Anong ginagawa? inentertain entertain O ini-ignore? Last na message sa'yo last year. Happy New Year. 2022. 2023, happy new year pa din. 2024, puro happy new year lang. Sipin mo yun. After five years, nireplyan mo. Happy new year din question. Who are the devil's offspring? Oh, yan. Yeah, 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 yeah. Kasi sabi sa Genesis 3, tama? Your offspring and her offspring will be forever in war. Kasi na yung offspring ng demonyo? Tapos po mo yung dito mga anak demonyo. Nakikinig po pala. So who are, who are the devil's offspring? Meron po bang offspring ng demonyo? Meron. Tingnan natin eh. Jesus Christ. In the, in the mouth of Jesus. Matthew 13, 24-30. Here is another story Jesus told. The kingdom of heaven. Oh, I love it. Alam mo ba? Walang ibang tunlit si Jesus kundi tungkol sa kingdom of heaven. Oh, I love it. The kingdom of heaven is like a farmer who planted good seed in his field. But that night, as the worker slept, his enemy came and planted weeds, then slipped away. So may nagtanim daw. So nagtanim siya ng mabuting mga binhe. Yung, yung, yung kalaban, nung gabi na, nagtanim ng na mga weeds. Damo. Mapanayiran damo sa ibang version. When the crop began to grow and produce grain, the weeds also grew. The farmer's workers went to him and said, Sir, The field where you planted that good seed is full of weeds. Where did they come from? Sabi, an enemy has done this. The farmer exclaimed, Should we pull out the weeds? Sabi ng mga trabador niya. No, he replied. You'll uproot the wheat if you do. Madadama yung mga mabubuting tanim kapag binunot mo agad yung mga yan. Let both grow together until the harvest. Then I will tell the harvesters to sort out the weeds, tie them into bundles and burn them, and to put the wheat in the barn. Sunugin daw. Si Jesus, sa mga close sa kanya, iniinterpret niya yung parable niya. Oh, hallelujah. Sino pong close kay Jesus dito? Oh, hallelujah. <laughs> Kasi sa hindi niya close, iniiwan lang niya yun as parable eh. Oh, sa mga close kay Jesus, tatanong tayo, ano kayo ibig sabihin nun? 36. Then, leaving the crowds outside, Jesus went into the house. His disciples said, Please explain to us the story of the weeds in the field. Church, kung meron kayong hindi naiintindihan, magtanong kayo! Kay Jesus! Hindi yung magtatanong ka sa kapwa mo, hindi rin naiintindihan. Another explanation of Jesus. 37. Jesus replied, The Son of Man, Jesus, is the farmer who plants the good seed. The field is the world. And the good seed represents the people of the kingdom. Taas po yung kamay ng mga people of the kingdom. Yes. Oh, hallelujah, mga good seed. Talaga ba? <laughs> the weeds are the people who belong to the devil, to the evil one. So, meron talagang people na nagbibilong sa evil one. Taas po yung kamay mga bilong sa evil one. The enemy who planted the weeds among the wheat is the devil. The harvest is the end of the world and the harvesters are the angels. So hindi hindi talaga sabay-sabay hindi talaga um, tinatanggal agad-agad. Just as the weeds are sorted out and burned in the fire, so it will be at the end of the world. The Son of Man will send his angels and they will remove from his kingdom everything that causes sin and all who do evil. Hallelujah! At the culmination of the kingdom of God, wala nang sin, wala nang evil. Lahat yun susunugin sabay-sabay. By then, pag nandun na tayo sa kingdom of heaven talaga, culmination, wala ka nang alalahanin na mang didisib sa'yo, wala ka nang alasahanin na mang tutokso sa'yo, wala ka nang alalahanin na papatay sa'yo. Kasi lahat sila tatapusin. Kailan yon At the culmination of the kingdom. Sa second coming. Pero ngayon, sabi, kailangan daw natin magpatuloy sa pananampalataya. Kailangan natin magtiis. Kailangan nating magpersevere. Magpush sa ating pananampalataya. Strive to the goal. We're striving. May kasama ba ako dito striving? Mahirap ang buhay, masakit ang buhay, malungkot ang buhay, unfair ang buhay, pero nag-strive. Di ba sabi nga, nagsasabing fair ang mundo. Oh. And the angels will throw them into the fiery furnace where there will be weeping and gnashing of teeth. Then the righteous will shine like the sign in their father's kingdom. Anyone with ears? Meron po ba akong kasamang may tayong dito? kung ka tabi mo. Wala tayong ngayon. Anyone with ears to hear should listen and understand. Hey! I'm just a messenger. This message galing sa Panginoong Jesus. So who are they? <laughs> Sino ba sila, pastor? So who are they? So tingnan natin. The Bible is full of uh, interpretation naman. First, In that particular order, sabi po sa 1 John 3:12, we must not be like Cain, Cain who belonged to the he belonged to the evil one. Why? And killed his brother. And why did he kill him? Because Cain or Cain had been doing what was evil. Galit talaga 'yung mga anak ng demonyo sa mga gumagawa ng mabuti. And his brother had been doing what was righteous. Next. People who reject Jesus Christ And confident, and confident and confidently depend on their own righteous own religious self righteousness to get them into heaven there are people who are self confessed righteous they don't even need jesus they just need to do what is right in the law and their good sino to mga to the pharisees from the own mouth of jesus tinatawag niya silang mga children of the devil, brood of vipers, lahi ng mga ulupong. According to John the Baptist, sa Matthew 3:7 to 10 Mga lahi ng ulupong, you brood of vipers. Sabi rin ni Jesus 'yan sa Matthew 12:34, 23:15, 28:33 and sa John 8:44. Alam mo nakakamangha dito. Sa mga self-righteous persons, tawag ni Jesus sa kanila, children of the devil. But there is no record that Jesus ever called the tax collectors and sinners children of the devil. Thank you, Lord. Hallelujah. Thank you, God. Because all of us are sinners. Thank you, Lord. Sino po rito umaamin na siya yung makasalanan? Ang hindi raw umaamin na siya yung makasalanan ay nagsinungaling. At wala raw sa kanya ang Diyos. Thank you, Lord. So those are reserved for those self-righteous persons. Now, ito na. Jesus Christ lawfully defeated Satan, the juror. Ano yung the juror? By right, lawfully, lawful, legitimate. Talaga naman, God, in His power and majesty, He can just push a button and Satan and all of his cohorts will be wiped out. Pwede, pwede. Tama mali. Pwede. Pwede gawin ng God, hindi. Pwede. May, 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 may meron ba nagbabantay kay Lord? Wala. At that moment, noong nagkasala si Ewa at Adan, okay, habang maaga-aga pa, habang di pa pinapanganak si Ramil. Habang di pa pinapanganak yung mga si Renzo. Habang wala pa yung mga matitigas ang ulo. Habang si Ewat Adan pa lang. I-reset na natin. Let us reset, man. <laughs> pwede, pwede yun. I-wipe out na agad si Satanas. Magsimula na ulit ng bago na perfecto. Pwede, tama. But God is a God of justice. God is a God of love. Uh, So kailangan niya para bawiin ang authority na ninakaw ni Satanas sa kanya. Niya. Kailangan niyang gawin 'yun lawfully. Kailangan niyang gawin 'yun rightfully and legit. Sipi mo to. Kung basta na lang pinatawad ng ng Diyos ang tao na nagkasala si Eva at Adan, pwede naman gawin, pwede mali. Pwede! Pero kung basta na lang ganon, uh, okay lang. Eto, nilikha ko to, mahal ko tong mga taong to. Pinapatawad ko na kayo. Eto, nagkasala sa inyo. Ito, natin to. Pwede siyang balikan ni Satanas. Oh, wait, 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 wait. I fail once. You cast me sa earth. Eto, nag-fail din. Pinatawad mo. Oh, pwede nga Kaya naman, God, sa umpisa pa lang, Genesis 3 pa lang, talaga naman He devised a plan how to redeem us, rescue us, to restore us rightfully. Thank you, Lord. Ang power ni Satanas, lagi yan nakadepende sa buhay ng mga tao, sa acts na ginagawa natin. Why? Ang kasalanan, dumami ng dumami. Ayun ang nagbibigay ng kapangyarihan kay Satanas. Tama, mali. Eh yun na nagbibigay sa kanya lalo ng angst na hindi eh, mo pwedeng iligtas mga makasalanan niyan. Mga makaka-same ko lang 'yan. Birds of the same feather we flock together, sabi ni sa pare pares lang ito mga makasalanan, hindi diyo pwedeng iligtas 'yan. So God so loved the world that he sent his only begotten son naging tao, nagkatawang tao, nabuhay na tao. So binayaran ni Jesus, tinalo niya si Satanas sa pamamagitan ng kanyang life on the way Jesus Christ lived. Rightfully, perfect, He was tempted with all kinds of sins sabi. But He did not sin. Wow! For the first time in the history of mankind, nagkaroon ng isang tao na walang kasalanan. Kaya aning na aning si Satanas sa kanya. Hindi ba siya sinubok ni si Satanas? Sinubok siya one on one for 40 days in the wilderness. Ang na-record po doon sa Matthew chapter 4 is the latter part lang. Tama? Mga dulo lang. Yung nagutom si Jesus. Hindi na-record doon kung ano yung nangyari from day 1 to day 39. Hindi natin alam kung anong klaseng pagsubok, testing, temptation ang ginawa kay Jesus. Pero nasulat sa Biblia, siya po ay sinubok ng lahat ng klase ng kasalanan. Pero hindi siya nagkasala. Palagpangalat si Jesus. Thank you, Lord! He defeated Satan in his life, by his life, and by his death. Akala ni Satanas, nanalo na siya nung, na, nung napatay niya si Jesus na walang kasalanan. Hindi niya alam sa kamatayan ni Jesus. Sa kamatayan ni Jesus, na isama niya tayong lahat sa kanyang kamatayan. Lahat ng kasalanan natin, sabi, nilagay sa kanyang katawan. Ito yung pinag natin nung Wednesday. Mama, all of our sins, unrighteousness inilagay sa katawan ni Yesus, so that sa kanyang kamatayan. Hallelujah. Kasama po tayong namatay ni Jesus. At sa kanyang resurrection. Walang kwenta ang kanyang kamatayan kung hindi siya binuhay ng Diyos. Alam niyo ba yun? Magiging ordinaryong tao lang siyang matuwid. Pero dahil siya'y muling binuhay ng Diyos, at walang kwenta na bumili ka sa isang napakagandang uh, cellphone, iPhone 32, bagong-bago, pero walang resibo. Tama? Oh. Ang kanyang resurrection ay ang resibo ng Diyos. Nabayad na ang kasalanan ng mga tao. Woo! thank you, Lord. And in His ascension, dyan niya tinalo lawfully ang satanas. Sabi, we were crucified with Christ. We, were, we died with Christ. We were resurrected with Christ. And we are now seated in Christ in the heavenly realm. Hallelujah. Thank you, Lord. Tingnan mo to. Dahil sa pagsuway ng tao, naagaw ni Satanas ang kapangyarihan at pamamahala. Tama ba ba? Yes. Dahil sa pagsuway. Sabi sa Bible, sa pagsuway ng isang tao, si Adan. Dahil naman sa pagsunod ni Kristo, ito ay kanyang muling nabawi at ibinabalik sa mga naniniwala sa kanya. Hallelujah! Thank you, Lord. Yan hindi ko maintindihan ni. Eh kung meron pang bagay dito sa mundo na mas hihigit pa sa ginawa ni Jesus sa atin para hindi siya yung unahin natin, para hindi siya yung talagang pagbuhusan natin ng buong lakas. Kung meron pa, sige, doon tayo. Lahat naman tayo, ay nako, our life here on earth ay napakaikli para ilu, i ibuhos natin sa kung anumang bagay sa mundo. Wala po ako sinasabing wag kayong magtrabaho, wag kayo, hindi po yan ang sinasabi ko. Sabi nga, mag-work excellent, talaga naman maging mabuting estudyante, mabuting uh, building ng pamilya. Gawin nyo lahat yan by all means. But not below sa service natin kay Lord. Nine. Thank you God. Sabi sa Romans 5.17-19, sa pamamagitan ng pagsuway ng isang tao, naghahari ang kamatayan. Ngunit sa pamamagitan din ng isang tao, si Yeso Kristo, ang mga taong pinagpala ng sagana at intunuring ng matuwid ng Diyos ay maghahari sa buhay. Amen. Sino pong gusto maghari sa buhay dito? Amen. Your kingdom come, your will be done on earth as it is in heaven. Ngayon pa lamang, mga kapatid. Ngayon pa lamang pwede ka nang maghari sa buhay mo. Kahit nandiyan si Satanas, wala na siyang bearing. Wala na siyang bilang. Ay! Masyado mo lang siyang binibigyan ng importansya sa buhay mo. Inatake eh, na naman ako ni Satanas. If you know who you are, if you know kung anong authority meron ka, hindi ka papayag na pinaglalaroan ka ng kating kalaban na si Satanas. At kung paano ang pagsuway ng isang tao ay nagdulot ng kaparusahan sa lahat. Ang matuwid na ginawa rin ng isang tao ay nagdudulot ng pagpapawalang sala at buhay sa lahat. Thank you, Lord. Sapagkat kung naging makasalanan ng marami dahil sa pagsuway ng isang tao, marami rin ang mapapawalang sala dahil sa pagsunod ng isang tao. Alam mo, inaaral ko yung dalawang verse na yan. Sa verse 18, kung mapapansin natin, puro lahat. Nagdulot ng kaparosahan sa lahat. Tama? Pansin niyo yan? At pagpapawalang sala at buhay sa lahat. Sa 19, marami na lang. Pansin niyo yan? Pagkat kung naging makasalanan ng marami, alam niyo bakit? Ito lang to, quick revelation lang to sa bawat isa. Kaparosahan sa lahat kasi even si Jesus Christ dinala ang kaparosahan. Included siya. Pagpapawalang sala at buhay sa lahat. Pero pagdating sa naging makasalanan ang marami, hindi nakasama si Jesus dun, huy! Wala siyang kasalanan. Pero ginawa siyang kasalanan. Marami ang mapapawalang sala. Nakita mo yun? Marami, hindi na po lahat ang mapapawalang sala. Marami ang mapapawalang sala. Alam mo bakit? Hindi naman po lahat tatanggap kay Jesus. Yeah. Hindi lahat anak ng Diyos. Dahil yung iba anak ng Diablo. Hindi po ako nagsabi niya na yung mga binasa natin kanina pa yan. Huwag kang masasaktan. Ang masasaktan lang doon yung anak ng Diablo na nagpapanggap na anak ng Diyos. <laughs> ano mali? Eh ba't ka masasaktan? kung sure ka ng anak ka ni Lord. Tama mali? Amen. Ay, nako. Taas yung kamay ng anak ni Lord dito with confidence. Oh, hallelujah. Hallelujah. Thank you, Lord. Woo. Tayo ay inilipat sa kaharian ng Panginoong Jesus. I love it. I love it. Alam mo bakit? Bakit may bakit nagkaroon ng paglilipat? Kasi dati tayo lahat po ay nasa kaharian ng kadiliman. But that's the reality. At pa yung masakit na realidad, marami pa rin sa mga tao na sa kalayan pa rin ng kadaliman. Yes, biniyara na ni Jesus para sa lahat ng maniniwala sa Kanya. Pero marami pa rin. Kaya nga tayo nandito eh, tama? Sabi ni Jesus, The harvest is plentiful, but the workers Are few. Ang sakit dito minsan, ultimo workers. Kailangan pang i-harvest tulit. Workers. workers. <laughs> ay, nako. Imbis na dumami, kuunti <laughs> na nga lang workers. <laughs> Sumasama pa sa gustong magpa-harvest. <laughs> Mag-ingat po tayo. So tayo ay nilipat sa kaharian ng Panginoong Yesus. Sampu sinabi yan? Sa Colossus 1.13-14. Iniligtas niya tayo sa kapangyarihan ng kadiliman at inilipat sa kaharian ng kanyang minamahal na anak. Sa pamamagitan niya ay napalaya na tayo. Hello? Meaning to say, dati po tayong nakagapos. Ano ibig sabihin nun? Kahit anong gawin mo, hindi ka makakalabas sa kaparosahan, sa kasalanan. We are destined we are dating destined mapunta sa impyerno. Kahit anong gawin mong kabutihan sa impyerno pa rin ang punta mo dahil sa kasalanan. Dahil nandun tayo sa kaharian ng kadaliman. Pero purihin ang Panginoon Diyos, tayo ay iniligtas niya at inilipat sa kaharian ng kanyang minamahal na anak. Sa paano raw po tayo napalaya? Sa makatwid, tayo ay pinatawad ang ating mga kasalanan sa pamamagitan ng kanyang dugo. Whew. Alam mo, gano'ng importante. Sabi nga, we are so precious because we were we were not bought with precious gold and silver. But by the precious blood of Christ. Yung tinatamasa natin ngayon, mga pagkapala, buhay na walang hanggan, sabihin ko sa'yo, that is your blood-bought right. Karapatan mo yan. At karapatan din yan ng mga anak mo. Karapatan din yan ng mga mahal mo sa buhay. At karapatan niya ng lahat ng tao. Sana lang malaman nila, ipaalam natin sa kanila. Alam mo, ito yung mabuting balita. Pinatawad ka na. Grabe. Lahat ng utang natin, hatol at kaparosahan ay binayaran ni Jesus sa krus. Kaya nga nasabi, tayo po ay nilinis ng sing puti ng nyebe Ano niyo yung niebe? Sa English, white as snow. Di mo may kanta tayong gano'n? What can wash away my sin? Nothing but the blood of Jesus. Thank you, Lord. Alam mo ba, kung ang tingin mo sa katabi mo pa rin ay marumi, makasalanan. Para alam mo, sabihin ko sa'yo, na nampalataya kay Jesus yan, ang tingin ng Diyos dyan, sing puti ng snow. <laughs> oh, hallelujah. Palang si Lord oh, Thank you, God! <gibberish> Hindi ka man kayang tanggapin ng mundo sa nakalipas mo, sa nakaraan mo, Sabihin ko sa iyo ang ating mapagmahal na Ama, dahil sa Panginoong Jesus, nakikita niya yung dugo ni Kristo sa iyo. Yeah. Oh, thank you, Lord. Colossus 2, to 15. Ito yung pinaka-close ng verses natin. Pinawalang bisa ang lahat ng naisulat na alintuntunin laban sa atin. Pati yung mga pananagutang kaugnay nito. Pinawi niya ang lahat ng ito nang ipako siya sa krus mantakin mo yun. Isipin mo na lang kung hindi mo masyado ma-appreciate. Isipin mo na lang meron kang kaso, malaki, money laundering, lahat na ng alam mong kaso, murder, ano pa, arson, lahat ng klase ng kaso, ipinataw sa'yo. Talaga naman, dahil ko pa si Gaza kung magtago na. <laughs> hindi ka na lang kapagpakita kahit kanino. Sipin mo yun, pinawalang bisa ang lahat ng yon. Kaya magiging malaya ka na. Malaya ka ng lumantad ulit. Why? Kasi bayad ka na. Thank you, Lord. Sa pamamagitan ng kanyang kamatayan sa krus, nilupig niya ang mga pinuno at kapangyarihan ng sanlibutan. Dito niya tinalo si Satanas. Yeah. Nilupig daw niya si Satanas sa pamamagitan ng kanyang kamatayan sa krus. Ang mga ito'y parang mga bihag. Ang galing ha, kita mo to ha um, culture. Ito yung culture ng mga dating mga tao. Pag sila po ay nananalo sa gyera, alam niyo po yung ginagawa nila sa mga kings na mga nauhuli nila bago nila patayin, ito po ay pinaparada muna nila. Ewan ko kung nakanood na kayo ng mga medieval na mga palabas na pag nahuli yung kalaban nila, hindi mo nila yung papatayin, ipaparada muna nila yon. O minsan kung patay na, yung mga pugot na ulo na lang, ipaparada. Remember Goliath? Anong ginawa ni David kay Goliath? Pinugutan ng ulo. Saan nilagay ng ulo? Dinala sa Israel. At sila'y nagdiwang. Ayan ang ginawa ni Jesus! Ang mga ito'y parang mga biyag na Kanyang ipinarada sa madla bilang katunayan ng Kanyang pagtatagumpay. Hallelujah! Kaya yeah, sabi ni Lord, Oh death, where is your sting? Oh death, where is your victory? Ha! And the last enemy that will be defeated is death. Ayun ang last na last na mangyayari sa atin. Wala nang kamatayan. I love it. Christ redeemed us from the curse of the law by becoming a curse for us. For it is written, Cursed is everyone who is hanged on a tree. Hallelujah! Even our curses. Jesus Christ bore it in His body. He became a curse so that we can become a blessing. Yeah. Oh, thank you, Jesus. Ay, nako sana po na appreciate natin ang ating hari. Grabe siya. Dapat na appreciate na natin siya. Tapos tatamad-tamad kang... Ay, naku. <laughs> Totoo. Sana dumating tayo sa punto ng buhay natin Nakakain nating mawala ang kahit anong bagay sa mundong ito. Makapaglingkod lang, makapagpatuloy lang sa ating Panginoon. Wah, lahat naman mawawala, maglalaho. Ang maganda rito, masecure mo yung sarili mo, pamilya mo, masecure mo sa Panginoon. Dahil yung susunod, wala nang katapusan. Itaya mo na yung temporary. Sa sure na eternal. Ay nako, tapat naman si Lord eh. Talong mga sarili mo, kailan ka pinagkulang ng Diyos? Kailan ka tinalo ng God? Kailan ka nagsakripisyo sa Kanya na ang katumbas sa iyo ay katalunan? Walang ganun. Tayo ay makatarungang tinubos ni Kristo sa pamamagitan ng Kanyang dugo. Kaya naman marapat lang na tayo ay mabuhay lamang para sa kalulatian ng ating Panginoon at Hari. Huwag tayong mayabang. Alam mo yung mayayabang? No, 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 no. Kaya ako ganito ngayon kasi nagsipag ako, nagtsaga ako. Hindi po totoo yun. Alam mo yung ginawa ni Ethan kanina? Isang ganun lang ng ating hari. Totoo. Mararamdaman mo na siya talaga. I remember, sabi ni Joseph Prince, dati narinig ko pa to dati pa, may mayabang daw siyang member. Yaman, yeah successful. Sabi sa kanya. All of this, uh, dahil nga kasi magaling siya. Sabi niya, Pastor, how can I know that God is really moving in my life? Eh, kasi magaling naman siya. Alam mo, alam mo sabi ni Joseph Prince sa kanya, Okay, brother, here's what we're going to do. I'm going to pray to God right now that God will remove all of the favor that He's giving you in His life right now? And let's see. <laughs> Sabi brother, no, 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 pastor. Huwag uh, <laughs> ka mayabang! Sa isang biro ng tadhana, biro pa nga eh, no? Malalaman mo na siya lang at siya lang ang nag, nagbigay siya ang dahilan ng everything and success. Hallelujah! Walang bagay na hindi tulutan ng Diyos! Huwag ka masyadong mayabang sa buhay mo. Even problems, pinayintulutan ng God yan. Yeah. Even ataking ng satanas, sa mo ba, nagtatanong pa siya kay Lord kung pwede. Eh kung inalaw ni Lord na ataking ka ng satanas, inalaw ni God yun. Kasi may tiwala siya sa'yo. Ganun po ka-sovereign si Lord. Never, ito tatanda mo, kahit nung nanakaw ni Satanas si ang authority, never siyang naging mas mataas sa Diyos. Never siyang nagkaroon ng mas mataas na authority sa Diyos. Kay Job, nagpapaalam pa siya. Ay, ngayon wala na talaga siya, tinanggalan na. Pero ang ginagawa na ni Satanas si ngayon, nangongolekta na lang ng ano, na mga, isas, na, na, mga madadamay niya papunta sa impyerno. Sana hindi ikaw yun. Tinalo na ni Jesus si Satanas. Wala na siyang kapangyarihan laban sa mga anak ng Diyos. Pero dapat alam natin na naririto pa rin siya sa mundo at pirit pa ding nililin lang ang sangkatauhan. You should know that. Para hindi ka masyadong pabanjing-banjing. Hindi ka masyadong nagre-realize sa anointing ng kahapon. Nakapag-ipon na ako ng enough anointing for a year. Sana may ganun eh no? For 16 years For 17 years Kung tumutugtog dito Pwede na ako magpabanjing-banjing Nang 17 years Buti kung ganun eh Hindi nga ganun. There is new every morning New every morning Great is thy faithfulness Oh hallelujah He is not the great I was He is not the great I will But He is the great I am I love it. Ay, naku. Kaya kailangan natin laging manatili sa presensya ng ating Panginoon at Hari na si Jesus. That's the only way, church, hello. That's the only way that we can withstand the days of the evil one. That's the only way. Huwag kang magmayabang na ang, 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 ang dami mo nang alam. Si Eva at si Adan natukso pa. Only with Jesus nagkakaroon tayo ng assurance. Pagkakaroon tayo seal of the Holy Spirit of promise. Pagkakaroon tayo ng kalakasan pagdating ng atake sa atin ng demonyo. Whew. Kaya kailangan natin laging manatili sa presensya ng ating Panginoon dahil ito lang ang tanging paraan para hindi tayo matangay na mapandin lang na taktika ng demonyo. Sino sa ito pwede magsabi na hindi na siya malaloko ng demonyo? Sino? E sabi nga ni Pablo, walang, huwag niyong isipin na kayo'y nakatayo na. Baka kayo naman ang mabuhal. Tama mali. Manood kayo sa Disney Plus. Meron doon The Secrets of Hillsong. Sino na panood sa inyo doon? Makikita niyo kung paano bumagsak sila Carl Lentz, paano bumagsak sila Brian Houston? Paano nagbagsakan yung sangkatutak ng mga... Dahil ba anak silang demonyo? Hindi. Matataas pa na na pala tayo nila. Kaso talaga may demonyo na talaga pilit tayong ibabagsak. Pilit tayong ibabagsak. Pilit tayong tatanggalin sa sistema. Pili tayong aalisin ng passion at fires sa mga puso natin. So we need to decide right now. We need to decide right now. You need to sing the song I have decided to follow Jesus. No turning back, no turning back. Right now my resolve Tanggalin mo na lahat Lord. You're calling unto me. My passion in serving you will remain. That's my resolve right now. I will secure myself. At yung kaya kong isecure. Is Amen? Amen? Amen. Dalo, hindi ka rin makakapag-akay na mahina kung mahina ka din. Tama? Pares kayong babagsak. So better yet, be strong in the Lord and the power of His might. Woo! Sarap na na. Kaya kailangan alam mo na panalo na tayo dahil lamang kay Jesus. Without Jesus, we are nothing. Huwag kang mayabang. Lahat yan, sa, lahat yan sa grasya ng Diyos. Lahat yan sa pag-ibig ng Diyos. Ay, nako. Sabi nga ni Lord, eh. Ito, tapos na po tayo. Last verse ko na to. Sabi niya sa John 16.33, Sinasabi ko sa inyo ito upang sa inyong pakikipag-isa sa akin ay magkaroon kayo ng kapayapaan. Magdalanas kayo ng kapaghatian. Ay, totoo naman. Sa sanlibutan ito. In this world, you will suffer tribulation. Ngunit tibayan ninyo ang inyong loob, sabi ni Jesus. Dahil napagtagumpayan ko na ang sanlibutan. Hallelujah. Jesus Christ na pinagkaisahan natin. Kung saan tayo nasa Kanya. I was already overcome the world. Conclusion. Sabi sa Matthew 28.18, All authority in heaven and on earth has been given to me. Sabi ni Jesus, I love you Jesus. Nakuha niya na sa langit, sa lupa, yung authority na kay Jesus na. And this Jesus is living sa mga puso natin. Thank you Lord at the cross satan bruised christ's heel but because of his death and resurrection christ crushed satan's head and won a complete victory over him Kaya church huwag ka matakot kay satanas siya dapat ang matakot sa iyo because jesus is in you ay naku thank you lord in the end satan and all his pain Kita to ha? Pakinggan mo mabuti to. Satan in all his pain serves to magnify the power, wisdom, love, grace, mercy, patience, and wrath of Jesus Christ. Lahat ng sakit na dinulot ni Satanas sa buhay natin nag-glorify sa kapangyarihan ng Panginoong Yesus. Tandaan mo yan. Kaya nga sabi ni Pablo, I delight in my weaknesses because in my weaknesses, God's power is being made perfect. Oh, hallelujah. The devil will throw unto you lemon, but Jesus will turn it into lemonade. Ganon. Hallelujah. We would not know Him in the fullness of His glory if He had not defeated Satan in the way He did. Totoo. Ngayon, mas na-appreciate natin yung glory ng ating hari. Mas na-appreciate natin yung love ng ating hari. Yung mercy ng ating hari. Tama po ba? Thank you, Lord. And last, I charge you in the presence of God who gives life to all things and of Christ Jesus who in his testimony before Pontius Pilate made the good confession. To keep the commandment unstained and free from reproach until the appearing of our Lord Jesus Christ, which He will display at the proper time. Jesus, who is the blessed and only sovereign, the King of Kings, and the Lord of Lords, we all the glory in Jesus' name. Amen. Let's clap our hands our king. Thank you, Lord. <laughs> to God be the glory